Pinoy Bus Driver TV. Oh, may umpisa alas 2 na hapon dito sa Limbanan, Camarisor. Northbound. Yan natin mga pasahero. Shout out sa ating mga pasahero yan. Vlog po tayo. Oops na tayo. September 11. Northbound tayo. Ano? Pinoy Bus Driver TV. Sa page saka sa YouTube. Sticker. Nahurot na. Sticker kayo butang na sa bag. Dili sa bagtang. Nahurot na, dali na mahurot. Shout out. Sarang kabiyahe, hurot na yun. Wasak mga. Wasak mga Pinoy. Laro. Pinoy Bus Terminal. Laro. Pinoy Bus Terminal. Pinoy Bus Driver TV. Imo boss, unsa imo boss? Imo vlog. Akong vlog? Oo. Wasak. Hindi mo mag-vlog? Wala ka kay maganda mo. Uy, support. Ako lang kasundo ana. Yeah. Ha? Ako lang kasundo ana imo vlog. Ginagmayra. Ginagmara mga 10 mil ang semana. Kapag ko ano, ako kasundo ana. Kapoy magidit. Nakay ko ana, nakay sa ana. Mura po kagbuang yung zero. Usa man Rivera nag-istorya mo sila sa. Nakay sa ana, kinahalan mo. Nakay. Oya, emosyonal na kasi. Oo. Emosyonal sa. Si Taluloy. Ngayo kwarta tapos bugas. Ano mo kasugod Sa kwarta. Wala nag-istorya ko Ang amo tagaan, o gabot kaya kay murag minute po diya kuan. Nawala mo Kay kasugod sa. ang tagaan kan matiguang man ang mga trabaho. Gabi na turbina na eh. Basta kadlaw ang biyahe. Dugay kay di kami sa kanan. Pero gabi eh. Solo na rin daan. Bitik sila tama ko na no. Di na ako pasay. Di na ako Solo sunod. ni dapta ka na chis. Ha? Chis ka pwede na. Alas 12. Kasi adlaw naman na. Gabi ka na. Dugay-dugay na lang kay para buntag-buntag. Alas 12 sa gabi na. Wala ka na. May video ka na. Pipili po. Tama, tungkol mo ba kayo na guys ha? Pasalubong, apat na wala namin yan Ilan na natira? Tungkol pala, mabalang na isang naga. Ilan na natira? 28. Ay, unang manaw. Pan. Kita. Timulang no, ang kata to. Dito na. Walay ulang-ula. Quezon. May Lucina, wala. Tarat mo nito, Lucina Gritso. Tarat mo nito, Lucina Gritso. Apat na piraso, 100 lang ha. Hindi sir, bago po may nangaon. Pasalubong. Parang naniwala. Saka baba. Yan sabihin ano kang DLTV ha. Kaya na Kaya lang kasi. Wala mabira yan eh. Galing Mindanao. Galing Mindanao yan. Galing Manila. Galing Mindanao. May naman
Chat-chat na lang, chat-chat. Dito ba, Del TV? Ayan. Makatay ko niyang Del TV. Dito ba? Ayan. Salamat na Maya. Pwede ba? Thank you very much, sir. Okay, pretis good. Alin? Pretis gayon. Tapos itong charon, pretis na rin.
Okay. Tinda ka na marami sa Mindanao yan. Galing Mindanao yan eh. Namis pa. Tara, si Pumot. Northbound. Nakaliwa na dito sa Quirino Highway. Kapusot. Hindi na rin sa Nariyan. Ayan yung sintro ng Pumot. 2 kilometro. Diretso ng Daig. Basog. Bambuan, Kulasi. Alidaro di sila ito eh. Yeah, magandang sa mga Daig yan. Oo. Totoo yan. Hindi ba lumag nito? Ano? Bumaba. Quirino Highway. Sunod ko dito, may pasayang nagigas naga. Oh. Sunod ko, kawit ako dahil pwede singkat. Oh. Mabalik po sa mga kasunalo. Mabalik tayo kayo lang, di ka pwede dyan eh. Nagarugit. Ha? Mabalik ko. Gubit na, gubit. Ah, Nag-army ng bantay. oh, dito sa Akuan. May yung dahil. Bago magkain. Ay, kampo nyo eh. Malaking bundok. Mabalik ko, layo-layo ay mga 10 kilometers na siguro ko. Bilang pandemic ko eh. Pati kami mga driver, hindi mga biyahe kung wala service. Ano? Service. Ikaduha na ako balik, buta na nahuli pa sa hero ko. Positive. Oo. Dito sa may, doon, ano sa, saka na chikwintan ako. Gawang kandang ko Yan, kapay. sa Akuan. Sa Liga-Ligo. Oo. Gawang kandang ko tambay, di mo ko palako lang, di makuha ng, kasi, Oo. sa hero ko sa ambulance. Buwan tayo mo. Nabalap ka. Oo. Alin, may kapagkaon mo lang yung kaon natin, kaon. Sa pasero, alam ka, kaya wala kang balay mo yung ambulance. Mali mo yung pasero ha, kaya hindi mo sila ipumunta na sila ng tubag. Ha? Kaya ayaw ila nga, mas pati mo, hindi mo mananagar na. Kapal mo, para. Kaya mo
mas bate, diretso-diretso naman ang biyahe. Hindi makapento. Sila na ito bagay. Ito ba na ito ba? Lihat ba bitara kay masalamin kay basi ko ang COVID di magagawas. Oo ba? Patayin po. Let's go! Ah, gila pala yan. Gila pala yun. Oh. Sinigo pala yan, sinigo. Gila pala yan, gila.
Yan.
Dakle.
cellphone.
Bombay, andun na, pupunta sa'yo.